Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today vlog guys, syempre, meron na naman tayong product na i-review mula sa sponsor! Sponsor time! So yun guys, excited na ba kayong malaman kung anong product na i-review natin for today mula sa ating sponsor? Ayan, this video is sponsored by Samco. Ayan siya guys. Ito yung product. Ayan siya guys. Tripod. Diba? Okay naman yung kanyang packaging guys. So ayan siya. Yung kanyang itsura. So ayan. So yan guys na i-extend siya. So pwede siyang i-extend up to 51 inches. Ayan, and then 16.5 inches lang siya guys kapag hindi siya na-extend. So yan siya yung itsura. Ayan, and then ayan. So pwede siya sa phones, sa cameras, and GoPro. Ayan siya. And then, compatible with iOS. So, ano lang siya guys, 16.5 inches and then 2.5 pounds lang siya. And then, merong 1 pound, parang yung kanyang ayan kasi, hindi ko alam kung ano yung 1 pound na yan. So, ayan siya. So, ito yung itsura niya guys kapag na-extend na siya. So, let's unbox this one guys. Ayan siya guys. Oh nice. Meron pa siyang pinaka guys storage bag. Oops, ayan. Ito yung phone holder. So, ito yung sa GoPro. And then, yung clicker niya. Ayan, or remote control, wireless remote control. So, I think another phone holder ito. So, or camera holder. We'll check what's this one later. And then, meron siyang $10 gift card! Yay! Nakasulat dito guys, thank you for your purchase. And then, nandiyan yung instruction paano ko makukuha yung $10 na gift card. So, empty na yung ating box. Ayan, ang cute din ng kanyang storage bag guys. Meron siyang, ayan, meron siyang tali-tali dyan. And then, meron siya nito, pinaka-lock. So, buksan mo lang yan, ganyan. And then, ayan na. Ayan na. So, ayan guys, ito yung ating tripod stand. So, meron na siyang storage bag guys. Meron pa siyang plastic. So, secure talaga guys, hindi siya may scratch. Tapos, ang maganda, bawat parts niya, ayan, meron din sariling plastic. Ayan, nakabalot talaga sila guys para hindi sila mag-scratch or ma-damage ang bawat isa. So, yan siya guys. So, ayan kanyang itsura kapag wala siyang balot. So, magaan lang siya guys. Magaan lang niya. So, ito guys, ang brand nito is Samco. So, ano siya? Phone tripod Samco, 50 inches. Extendable cell phone tripod with wireless Bluetooth remote. So, ito yung kanyang wireless Bluetooth remote and universal phone holder. Ayan. Perfect for videos, recording, selfies, and then live streaming or vlogging. Ayan. So, yan siya guys. And then, ang kanyang details guys, it's compatible sa GoPro. Ayan, brand niya is Samco. Material is ABS and aluminum. And then tripod head type is pan heads. So color is black and then weight limit is 6.61 pounds. So number of legs section is 4. So yun siya guys, na-extend siya up to 50 inches. So pwede siyang
6.2 inches, 16 inches, 25 inches, 33 inches, 45 inches, and 50 inches. Ayan siya. 41.5 inches pala yun. And then, so, pwede siya sa cellphone, sa camera, and sa GoPro. So, ayan siya. So, aluminum ang kanyang material. So, aluminum ito guys, yung kanyang pinaka-alloy. So, ayan. Ito siguro yung kanyang pinaka-fan heads. Wow! Meron siyang handle guys. Ang cute! So, ayan na. Namumove yung kanyang handle. So, pwede siya itaas. So, pwede siyang ibaba. And then, pwede siyang iikot ng ganyan. So, mas maganda to guys dun sa dun sa una ko na review. Kasi yun, di ba? Yung una ko na review, walang handle. So, ito may handle. Look at that. Ang cool. So, open lang siya ng ganyan guys. So, 4 na legs daw. 1, 2, 3, 4. So, 4 na. So, ayan. Open lang siya ng ganyan. So, yan siya. And then, so, dito yung phone holder. So, hindi ko alam kung ano tong isa. I think para sa yung isa camera. So, hanapin natin yung sa phone holder. So, ito yung phone holder. So, touch lang natin dyan. So, meron siyang pinaka-screw dun sa baba, guys. Dito sa gitna. Para doon mo i-attach yung inyong phone holder. So, yan siya. I-tighten lang. And then, dito meron din siyang pinaka-screw. I-loose mo yan para doon sa pinaka-design yung So, ang cute niya. So, ayan. Nalagay na natin yung ating phone holder. So, yung phone holder, I think, pwede siyang, so, ganito pala yan. Ang ganda! So, ganyan pala yan siya, guys. Kung gusto mo, ayan, landscape ang phone mo. So, ganyan siya. Guys, nailagay na natin yung ating phone holder. So, pwede siyang 45 degree guys. And then, pwede siyang, so dito, yung screw dito sa taas. Buksan mo lang yan. And then, pwede mo siyang i-move ng ganyan. So, ayan guys, nakikita nyo. So, diba? Meron siyang screw doon. Ibalik nyo lang yan guys. So, i-screw nyo lang. Depende sa angle na gusto nyo. So, pwede siyang 90, pwede siyang 180 and 360 degree. Tama ba? Degree ba yun? Ayan. So, yan siya. And then, maganda guys, meron siyang vertical and horizontal style. So, pwede siyang ganyan. And then, wala. Ayan siya guys. O, diba? Pwedeng patayo ang inyong phone and then pag dito, naka-landscape siya. So, ganyan yung inyong phone. So, wala akong extra. So, yun guys, pwede din siyang iikot. Dito, itong screw na to. So, pag naka-lock yan guys, or naka-tight yan, hindi siya may ikot ng todo. So, dapat sige guys, ita-tight ko siya ha. See, hindi mo siya may ikot. So, dapat i-loose nyo itong screw na to kung gusto nyo i-ikot or i-move yung inyong handle. So, yan. Loose na siya, guys. Look. Diba? Para siyang manual gimbal, guys. Diba? Parang katulad ito ng isang selfie stick na na ni-review. Meron din siyang handle, diba? Kaso yun, maliit nga lang yun. Pwede talaga sa bag yun. Sa purse. Sa medium size purse. So, ang cute niya guys. Ayan siya. So, made of plastic yung iba. So, yung alloy niya is made of aluminum. So, ibalik nyo lang yan guys. Kung ayaw nyo umiikot. Pero mas maganda ito umiikot. Kung nagbablog kayo sa labas. Diba? Ayan, meron din siyang screw dyan. And then, ito din. Meron din screw
dito sa likod. So, I think yung screw na to is para sa dito, sa gitna. So, hindi naman siya, ayun siya guys, diba? Na-adjust siya. So, yung screw nga is para sa gitna. So, sa stand niya. So, i-ano nyo lang niya guys. I-screw back nyo lang or tighten nyo lang yan. Kung depende sa taas na gusto nyo guys. And then, meron siya dito. Ayan, meron mga lock-lock dito guys. Dito mo siya i-extend pa ng mahaba until 50 inches. So, ayan. Hilain nyo lang sila guys. Wow. So, ayun na yung kanyang pinakataas guys. Ayan. Pakita ko tayo sa gitna nito, sa lapag guys. So, basta ibalik nyo lang siya guys. Depende dun sa taas na gusto nyo nga. Ayan, dun sa height na gusto nyo. I-lock nyo lang sila ulit. So, ayan, para hindi siya still make mistakes. It isn't perfection. What is it we chase? So, ayun guys, nagustuhan ko siya kasi meron siyang handle. So, para na rin siyang manual gimbal ito guys. Very easy to use siya kapag may handle. Lalo na kapag nilagay mo lang siya sa table, di ba guys? Minsan, hindi natin maano yung ating phone, yung pinaka-angle ng phone natin. Minsan nakaganyan or nakaganyan. Wala sa center. So, ito guys, madali na move mo siya, ganyan. And then, meron siyang ano dito guys, yung pinakita ko kanina, yung parang water. So, ibig sabihin, nasa gitna yung inyong phone. Kapag yung pinaka-bubbles dun sa gitna is nasa gitna. So, maano yung angle talaga ng inyo. Guys, ang maganda pa dito is 50 inches, extendable siya. So, pwede nga siyang ilagay sa floor. So, ayan. So, dito mo lang siya guys. I-unlock mo lang itong mga to para may i-adjust mo siya. Ayan. So yung ito guys, i-adjust mo to, pinaka-lock na yan. So yan na yung pinaka, ano niya, 50 inches niya guys. So i-lock mo lang sila. I-lock mo lang sila guys para hindi sila dumulas, mag-fold ulit. So, di ba? So, ayan siya guys. Ayan, dahan-dahan lang kayo guys kapag i-finold nyo or binalik nyo. Baka kasi mabali dahil alloy aluminum lang ang ginamit, hindi stainless. So, hindi siya ganong katibay kasi hindi siya stainless. So, baka medyo mali yung yung pagpasok nyo. Tulad tignan nyo guys, medyo So, kaya be careful lang sa pag-slide nito. Diba? Medyo So, yun. Kapag binigla kasi guys, baka masira. So, dapat dahan-dahan lang yung inyong pag-fold ng legs nitong ating. So, yun guys. If you wish to purchase this Samco phone tripod with wireless Bluetooth remote, you can check the Amazon link dyan sa my description. So, bago yun guys, syempre, bago nyo bilhin, kailangan nyo muna i-check guys yung kanyang features kung magugustuhan nyo siya. 1, 2, 3, 4, hit it!